again sa lahat, no? So, pangalawang luto natin to ngayong taon. So, magluluto tayo ngayon ng lechon kawali, no? Tambal sa high blood. So, sa mga bagong nanonood sa ating channel, guys, please click the subscribe button below and the bell notification para ma-notify kayo sa sa bago nating mga video. So, first step, pakuluan natin yung baboy. So, mga 30 to 45 minutes, no? Pakuluan natin in low heat. So, pasok natin si baboy dyan. Mga, I think, 1 kilo to. Tapos, lagyan natin ng tubig. Add the water. Okay. Dapat, above the pork yung tubig, no? Ganyan. Kita mo, inday pitik. And then, we'll put some salt. Tablespoon pala. 1.5 lang. Yan. Huwag kayong matakot maghalo ng asin, guys. Tapos, handful of whole peppercorn, no? Ganyan lang, kadami. Lagay. Bay leaf. Isang bouquet bay leaf. Yan. Slice muna natin yung onion. Skin on na lang, guys. Just half na lang or 4. Add natin. Tapos garlic. Mga 8 clove siguro to. Lahat, guys, no? Add natin. Yan. Tapos, takpan natin at i-boil natin to at 30 to 45 minutes siguro until the pork tender, no? And first, high heat muna, tapos pag kumulo na, yan na lang natin low heat. So guys, after 1 hour na, guys, talaga tong 1 hour na talaga to. Wow, super init, guys. Mag-ingat tayo dito, no? Tignan natin. Ooh, malambot na, guys. Pork tender. Yan po yung pork tender. Sige, guys, itatabi lang natin to. In my case, no, i-overnight ko siya. Ilagay ko muna siya sa ref. Bukas ko pa siya ipirito, guys. Ipiprito na natin yung ating lechon kawali, no? So, may pot ako dito. Add lang tayo ng oil. Medyo maraming oil, guys. Kasi i-deep fry natin yung ating lechon kawali. So guys, lagyan muna natin ng konting asin yung ibabaw ng skin, ha. I-rub lang natin, guys. Ganyan, ha. Mas maganda na dry na yung baboy, no? Na-dry ko na to, na-air dry ko na to around mga more than 5 hours. So guys, yung mantika natin mainit na, 350 degrees Celsius, no? Maintain lang natin dyan, 350 to 370. Init, pero pwede rapod mo hindi gumamit ng ganito. Binigay ito sa akin ni Bislat. Bislat, shout out. Maraming salamat. Jane Johnson, maraming salamat sa temperature, food temperature. So guys, ilagay na natin yung ating crispy pata. Iuna natin yung lechon kawali para, guys. Careful lang, guys, kasi mainit ito. Baka matalsikan tayo. Yan. Guys, skin on muna.
Mga 5 minutes lang. 5 minutes, baliktarin natin after 5 minutes. Yan yung mas maganda sa ano no, na air dry mo kasi hindi na siya tatalsik guys. Yan guys, kita nyo. So iprito lang natin ng 5 minutes yung skin, tapos i-monitor din natin baka masunog. I-golden brown lang natin yung skin. Crispy to guys. Sige guys, balik lang tayo after 5 minutes. A few moments later. So guys, after 5 minutes, flip natin yung wow. Parang ano na guys, very crunchy na. Oh wow. Tingnan nyo guys, yung skin. Oh, tingnan yung skin guys. Hindi na siya tatalsik kasi na air dry na natin guys. Yan yung isang technique no, if mag-lechon kawali tayo. So another 5 minutes no. So 42, so another 5 minutes, 47. Okay, balik lang tayo guys. A few moments later. So guys, check natin yung lechon kawali natin no, yung skin. Parang okay na to guys. Zoom in para makita nila, papakita natin. Ohoy! So na guys, careful tayo dito ha. Extra careful guys. Putang ilagay natin sa maliit na rack. Oh! Looks good guys. Tignan nyo, pakita mo yung diabetic. Ito guys. Oh! Crunchy na. Malutong na guys. Ang crispy pata natin. I-rest muna natin to. Lechon kawali. Crispy pata. Oy. I-rest muna natin to ng mga 5 to 10 minutes no kasi mainit pa to. Tignan nyo, ang ganda ng crispy pata natin no. So guys, ito na yung ating crispy pata. Pinarelax ko muna. So, good luck sa rice. Okay. Alam nyo na yung kasunod guys. Eating time. Pero i-slice muna natin to ha. Yan o. Pretty, very pretty. Abangan nyo, may special guest tayo from Cordoba. No? Kilala niya siya. Isa siyang dating Hokage na expire na. I-slice na natin into bite size guys no, para madali siyang kainin. Malinis yung kamay natin ha. Ito yun oh. Matatouch ko na. So meaning hindi na siya masyadong mainit. At saka hindi pitik, paduli. Very crunchy. Tignan nyo guys, oh. Very crispy. Very crispy. Sige guys, slice ko muna lahat. Let's eat na guys. Eating time guys. May special guest tayo from Cordoba, si Kuya Arnel. Isang resign na Hokage, no? Nandito yung crispy lechon kawali. Guys, let's eat. Kuya Arnel, bira na niya. Eating time. Wala kaming bakasi guys. Wala kaming bakasi kasi unplanned to guys. Hapon na, wala nang nagbibinta sa Cordoba. Let's eat na lang. Hanglap. Tingnan nyo guys. Very yummy. Oh? Crunchy. First bite guys. Unahin natin yung panit. Ano sa Tagalog yung panit? Balat. Chihuahua siya. Sarap guys. Hindi kubal. Kubal. Kubal yung Cebuano. Guys, oh. May ano na? Ano pungko-pungko. No? Wala akong suka. I-try nyo itong recipe na to guys ha. Don't forget to like and subscribe. Sa mga bagong viewers natin dyan, paki-hit yung subscribe button guys. Sarap. Crunchy. Happy New Year ulit. Lutong-luto. Juicing-juicing. Nagdugo. Medyo nagdugo kamay.
Mm. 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 Ito sana yung lulutuin ko nung Pasko, pero nagka bagyo dito sa Cebu. Udit. Ano? Mag-vlog ka sa mga sunday. Vlog. Sige guys. Sige guys, tiwasin lang namin to dito. Tiwasin. Sige guys, tatapusin ko na, i-end ko na yung video. Kasi kakain pa kami ni Kuya Arnel, ha? Maraming salamat sa mga subscribers natin. Don't forget to like and subscribe. Bye. God bless.